hindi tayo magpapabilis. Gawa ng, oh, yung ba yung truck? Grabe na nito. Okay, mga kalakwan siya. Good morning. Dito ako ngayon sa bayan ng Tagkawayan, Quezon. Time check 6:01 ng umaga. Kahit tayo ngayon papuntang Manila. I-update ko kayo guys sa daan dito. Kung gano'n ba ito kasira. Take ko ito magbiyahe. Well, dito pa lang sobrang traffic na sa Tagkawayan. Sobrang lubak-lubak na daan dito sa Tagkawayan. Walang pinagbago. Ever since na duman ako dito, hindi nagbago to. Ito pa rin. Ganito yung mga gusto kong biyahe. Yung ganito umaga, malamig yung hangin, nakaka-relax. Kaya mahilig ako magbiyahe ng mga ganitong oras. Medyo hindi tayo magpapabilis. Gawa ng, oh, yung ba yung truck? Gawa ng basa yung kalsada. Pakakatapos na umulan dito. Maduwasan tayo na ito. Tara, hindi tayo mabuti ng ulan. Nakikita nyo naman, sobrang dilim sa unahan. May mga kalakwan dyan, nakita nyo naman, napakadaming sakyan. Pang traffic sa bandang probinsya ng Quezon. Sana yung pa Manila, hindi traffic. Okay, lumabas tayo sa boundary ng Tagkawayan. Dito tayo sa Gumaka. Labas tayo ng Gumaka. Sa patunggaan na to, puro butas. Grabe naman mga kalakwatsa. Pag nadaan ka dyan, sigurado sira ang mags ng motor mo. Okay, ano yung crossing papuntang norte. Ito, tapos ito pa Manila. Dito, one way lang dito. Walang may checkpoint. Grabe ang dagsa ng mga sakyan. Galing Manila, papuntang probinsya. Okay. Sorry pero sumurkat na tayo. Delikado yun. Huwag nyo yung gagayain.
Buti ko mag-slide yung gulong ng motor ko. Medyo kinabahan ako dun. Ang laki pala ng biyak. Okay, tara tayo. Diyos mabalos. Salamat sa paglalakbay. Saktan ang puso ko. Sa'yo'y lubak-lubak ang daan. Karat rides ko nga'y talog na biyak ang box. Salit na saan ng pambili na ubusan na dahil Christmas. Ow! Ah, ang lalim! Walang kwentang daan. Alright mga kalakwatsa, yung nakaraang video ko pala, bali dito naganap yung banggaan ng dalawang truck. Ito yung sa parting ito. Okay, andito tayo sa Fatima. Kalawag. Ah, hindi. Gumaka. Anong gumaka pa to? Gumaka. Oh. Oh, sirandaan. Grabe yung daan dito. Halos one way na lang yung maayos. Okay, grabe. Grabe yung daan. Grabe yung daan. Wait lang dito. Okay. Ano tayo sa Kalawag ngayon? Hindi natapos ako. Okay, ito na tayo sa Kalawag mga kalakwatsa. Kalawag. Eh, paltandaan. Yan. Pag nadaanan nyo na yan, alam nyo na.
Traffic din pala dito. Grabe na dito. Manang butas. Ito, one way pa rin yung daan. Ongoing pa rin siya ang construct. Pa siya ginagawa. Grabe yung traffic dito. I love Kanda Ibaba. Purok Sampaguita. Putik. Ayun, tulad ng mga kalakwatsa, pag medyo mababa yung sakyan mo, maliit, pwedeng mabalahura yung gulong sa mga butas. Kailangan natin mag-ingat dito. Grabe, kaya kada matapos itong ginagawa dito. Sobrang tagal na nito. Pwede tayo daan, Diversion Road. Okay, mas shortcut dito. Para doon sa dadaan tayo sa bayan, grabe ang traffic doon. Maipit tayo sa traffic. May mga diversion road dito. Diversion road. Napupulot ako. Kung mga gala kayo, dito sa mga dangdaanan, lalo pag gantong umaga, para hindi kayo maipit sa traffic. Pero kahit dito pala, sobrang traffic din. Kung mapapansin nyo, napakadami yung sakyan. Pila-pila sila makalabas. Napaka-traffic talaga yung bawi ng probinsya. Hindi ngayon, hindi naman traffic ngayong Manila. Hindi natin. Kung pati nyo rito dumadaan yung mga rider sa katulad ko, kasi mas nakaka-relax ito naman. Kaya nagsunod na tayo ng Mabuti dahil umaamo na dito sa bandang ito. Ang ganda na yung ready tayo. Grabe traffic dito. Yung pauwi ng probinsya. Sobrang haba. Kaya kung pauwi ka ng probinsya, magbaon ka na ng mahaba habang pasensya talaga. Sobrang haba.
Kung maririnig nyo mga kalakwatsa, mahilig ako manig ng Papadudot Love Story. Yung paraan ko para hindi ako antukin. Lagi na lang muna dito pag umalan.
Grabe na nito. Tumatalon-talon. Hindi ko napansin sa patuloy na pagbuhos ng ulan lumabo na ang kuha ng kamera ko nagkaroon ng pag sa loob ng lens. Kaya putol ang aking video recording hanggang sa Manila kung sana kayo update sa daanan. Dito na lang ang aking video mga kalakwatsa. Maraming salamat sa panonood and God bless all. Sana patuloy nyo ako suportahan.